Hi guys, Kaplato. mga kaplato. Magagawa tayo ngayon ng kilawin na mahi-mahi or dorado. May binabad na ako ritong hiniwa na dorado. Tapos mayroon na rin ako ritong gata, pure gata. Sibuyas, carrots, luya. So pipigain ko na to. Pupunta ka dun sa gata. Ito, galing doon. Galing doon na napiga na yan. Nababad. Nababad na yan guys sa suka. Halos 2 oras nang nababad. Na-overbabad nga guys. Habang binababad natin yan is mag-ano ko ng kunting pampakulay niya. Yung kamatis. So, ito na guys, lalagay natin itong kamatis. Ay, hihiwain pala natin. Ulitin nga natin yung ingredients. Ito, Dorado. 1/2 kilo. 1/2 kilo ng dorado. Tsaka kalahating nyug lang ang ginamit ko dyan. 2 pirasong First sibuya. na piga. Wala. Automatic yan na pure. 2 pirasong sibuyas na medium size. 1 carrots na ganito lang kalaki. Ganito lang kalaki na carrots. Luya na maliit lang na luya. Kamatis na small, 4 na piraso at saka 6 na kalamansi. Asin. So, lalagay na natin ngayon yung ating kalamansi. Tagal na kasi ako hindi nakakatikim ng kilawin eh. So, yung mga mahilig dyan sa kilawin, nood na lang kayo. Ang pinapahanap ko kasi kanina is kung may tuna sana. Pero itong dorado o mahi-mahi, parang blue marlin din siya. Mayroon kasing blue marlin na plain, mayroon din yung orange. So, lagyan na natin yung kamatis. So, bili colorful to ngayon. Ayaw papulot ng yung ating sibuyas. Sa mga minimum lang dapat kasi guys is 30 to 45 minutes yung pagbababad sa suka. So guys, haluin ko na to Asin lang guys. Hindi na natin lalagyan ng magic sarap, baka lalong sumarap. Makulay na yung ating kilawin na dorado or mahi-mahi. Guys, di pa ako kumakain. 2:30 na. Taglim mo. Okay. Okay na. Andali So, ito na mga kasobo, yung ating finished product na kilawin na mahi-mahi or dorado. Tikiman portion na guys. Gutom na ako. So, Titikman. titikman na natin to guys. Oh. Okay na. Bye. Bye-bye. Kain na mga kasobo. Kaplato. Kasobo at kaplato.